Akala nyo siguro manok ang ginamit ko sa Cordon Bleu na to, no? Hindi, tinapay lang to. Guys, napanood nyo ba ang part 1 ng video ko na to? Kung hindi pa, pwede nyong balikan ang low budget hamonado. Kasi guys, continuation ito ng murang panghanda sa Pasko. Diba, sabi ko sa inyo, yung 1,000 nyo, susubukan kong magawa ng 4 na putahe ngayong Pasko. Kaya yung mga sobrang ingredients nyo doon, gagamitin naman natin dito. Mura ulit ang recipe na to dahil 140 pesos lang ang nagamit natin sa ingredients dito. Pero 5 piraso ang nagawa ko. Ang dami, no? Kaya sana kapag napadaan ako sa bahay nyo ngayong Pasko, ayain nyo man lang ako. Nagmakaawa. Nakakagutom kayang magdadaldal dito. Try nyo. Yo, what's up mga kaloko? Ako nga pala ang inyong lokong kusinero and welcome to my cooking channel. Ang recipe natin for today ay low budget cordon bleu. 5 piraso ang nagawa natin dito, kaya kung ininegosyo mo ito, pwede mong ibenta ng 50 pesos ang 1 piraso. 6 na slice siguro magagawa nyo sa 1 piraso, pero depende pa din kung gaano kalaki ang pagkakahiwa nyo. Syempre guys, kailangan may white sauce na kasama yan. Sobrang sarap kasi nito. Don't worry dahil ituturo ko din sa inyo mamaya kung paano gawin ito. Siya nga pala guys, pwede nyo gamitin mga pictures na to para sa negosyo nyo. Search nyo lang ang Facebook page ko na Lokong Kusinero at i-download ang mga pictures na to. Pinotoshoot ko talaga yan para sa inyo. Ready na ba kayong magnegosyo at magkahanda ngayong Pasko? Kung ready na kayo, tara! Intro muna tayo. Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Sarap. Tamis. Oh yes. Gagamit tayo ng 10 pirasong tasty bread. Kayo nang bahala guys kung anong brand ang gusto nyo. 5 pirasong sweet ham. Buti pa yung ham, sweet. Pero ikaw, pinagpalit. 100 grams of bread crumbs. 80 grams cheese. Guys, pwede din kayong gumamit ng sliced cheese para hindi na kayo maghiwa. Lie. Kalahating tasang mayonnaise. 2 pirasong itlog. 2 cloves garlic minced. 1 kutsarang paminta. 1 kutsarang asin. At mantika. Ang complete list at presyo ng ingredients ay nasa dulo ng video. So ngayon guys, tanggalin natin ang mga gilid ng tasty bread. Kapag kasi hindi natin tinanggal ito, lalaban to sa tinapay nyo kapag nirolyo. Buti pa ang tinapay, lumalaban. Pero ikaw, hindi ka pinaglaban. Gagamit ako ng rolling pin para panipisin ang tasty bread natin. Kailangan guys, manipis ang mga gilid nito para hindi bumuka kapag nirolyo. So, ganito dapat kanipis ang tasty bread nyo. Then, maghiwa na tayo ng cheese. Nipisan nyo lang para marami ang magawa nyo. At para hindi rin maging masyadong maalat ang cordon bleu nyo. Heto na ang mga nahiwa natin. So, i-arrange na natin to guys. Pahiran natin ng tubig ang kabilang dulo para mapagdikit natin ang 2 tasty bread. Then, i-press lang natin ito mabuti. Ilagay na natin ang sweet ham. Tapos, lalagyan din natin ito ng 3 cheese. Next, pahiran ulit natin ng tubig ang kabilang dulo para mag-lock ito kapag nirolyo. So, irolyo lang natin ito ng dahan-dahan. Kaya 2 tasty bread ang ginamit ko guys para maging malaking tingnan. Tsaka hindi mo malalasahan ang tinapay na to kapag kinain mo. 5 piraso ang nagawa natin dito. Then, magbati na tayo ng 2 itlog. Alam nyo naman guys, medyo tumatanda na ako. Kaya nakalimutan kong lagyan ng asin at paminta ito. Tig 2 kurot ng paminta at asin ang ilalagay natin. Pasensya na kayo guys kung ako'y makakalimutin. Teka,
Ano nga pala ang pangalan ng minahal mo pero iniwan ka pa din? O di ba? Naalala mo? Ibig sabihin, hindi ka pa ulyanin. Then, lagyan naman natin ng tig-3 kurot ng asin at paminta ang ating breadcrumbs para magkalasa ito. Guys, kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa channel ko, ito na ang tamang time para mag-subscribe kayo para ma-update kayo sa susunod na recipe na panghanda sa Pasko. So, pagulungin lang natin to sa ating itlog. Pati ang mga gilid guys, lagyan nyo para mabalutan din ito. Tapos, pagulungin naman natin to sa breadcrumbs. Make sure na mabalutan nyo to ng todo para magandang pagkaka-golden brown nito kapag napirito. So, okay na to guys. Magpainit na tayo ng mantika para makapagpirito na tayo. Lulutuin natin to into low heat hanggang sa mag-golden brown ang kulay nito. Baliktarin natin to para maging even ang pagkakapirito. Tingnan nyo naman guys, oh, ang ganda ng pagkaka-golden brown nito. So, okay na to. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Gawin na natin ng white sauce. Paghaluin natin ng mayonnaise, bawang, 2 kurot ng asin, 2 kurot ng paminta, at 1/4 cup of water. Haluin lang natin ito mabuti para mag-combine ng mga ingredients natin. Kailangan ganito kalapot ang sauce nyo. Maglalagay ako ng parsley flakes dito, pampaganda. Kahit hindi nyo lagyan ito guys, walang epekto sa lasa ito. So, pwede na nating hiwain to. Heto na ang ating low budget cordon bleu. Tingnan nyo naman guys, oh, nakakatakam ang itsura. Parang manok din ang ginamit natin dito. Masarap to, promise. Hindi ka mapapaya sa lasa nito kapag pinanghanda mo to ngayong Pasko. Guys, gusto nyo pa ba ng part 3 na panghanda sa Pasko? Mag-comment lang po kayo sa baba para malaman ko. Kung nagustuhan mo ang recipe ko na to, palike naman itong video ko at pasubscribe na din sa channel ko para ma-update kayo sa susunod na recipe na panghanda sa Pasko. Mag-comment na din po kayo sa baba para ma-shoutout ko kayo. Pero bago ko tapusin to, shoutout muna tayo. Shoutout po kay RJK TV, Kusina ni Liam, Rajini Kilapio, Ma'am Lea Mayo, Ma'am Lexilin Pecate, Sir Mac Macresio, Ma'am Cici Sheila, at kay Ma'am Dinabin. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayong lahat and God bless. Mga kaloko, heto ng complete list at presyo ng ingredients ng ating low budget cordon bleu. Bye-bye! Bye-bye!